Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayo nga tignang napuluan, aglalakay. Idi, kalman laing. Idi, kalman laeng manong nemi ta kuldingan nak ni Ani nga best friend ko. Ken katrabahuak iti data nga department store. Oh, speaking of baknang, dito sumsumrik nga lakay. Baknang tilangana sa bate mo, barbaring no. Iso ti bagbagam nga sapul ka di baknang tapno makiasawa kan. Toy mo. Malan. Sikat nakakita di sikat mapanmang sabat sikan. Sikan. Sige siya nga rin. Hello sir, good afternoon sir. Good afternoon to. Sir, baka saan ko mga dito iti umayan nyo pagkatangan? Department store lang dito, sir. Inuti ko mga ron. Saamat nga mall dito, sir. Di mapangkay sa dyan mall. Sumadlay so. Adamat la, department store sa dyan. Hala nga na ikapat dito department store ito, iti mall. Saan sa dito ito pisina? Kani sir. Anak kati, gatangin nyo, sir. At ag birthday ng anak ko ti kasar. Kaya tsaka mo no, anak ti napintas para kinuha na. Babae lalaki, sir. Diya babae. Balo da ito yun eh. Yung anak ko ti kasar. Mga taon na, sir? 27? Apa yun, sir, nabit pa nagbalo? Ubi nga nabalo, ha? Wen, dumay sa anak na. Kahit yung isagot, sir. Sugat nga kunak nga kumita ka man, no? Ano tapindas nga maisagot, itikas ken kuan. Sige, sir, sa nga banda. Umay ka, sir. Eto, sir, mabaling nga pagbalay, mabaling batpay nga pagpasyar. Double. No, kaya't nga magpasyar, mabaling magpasyar na, no, para balay, mabaling batlata. Unique. Unique? Uno unisex. Isuman lang iso, sir. Mga bayad na. So na lang talangin na, sir. Kaya yun siguro. 2,500. Ay, nalakamad gaya. Pang formal, mabalim pa yung parabalay. So nga nangina. Sige, isog katangin. Manong nemi ng TED iti 2,000, inted ko iti counter, binungon kun manong, inted na kanyak ti supli nga 500. Sir, thank you ha. Dato ti supli yo. Keep the change. Sir, keep the change. Sir, umay kang tumanin ha. Talagang umay tumanin. Tapno umay kay gumatang siyempre. Tapno makita kang tumanin. Nagan mo? Dig na, sir. Na kayo, sir? Brian? Mga opisina kaya, Sir Brian. Sige nga rin, dig na, ha? Umay tumanin. Tapno, makita kang tumanin. Mabaling nga maalat sa cellphone number mo? Ala, sir, sa valida ito yun, ha? Yan, sa mga kayan, okay lang. Sige, sir, edit ko. Yung saan kayo tumatawag ka, naging dis oras, Anat oras na kahit mo, parang tawag ko ka. No tirabi, alas 8 kas dyan. Sige. No tibigat. Wala hatak tawagan di bigat. Pakadyak basa ako nga sugbatan. Tirabi. Sige. 0949. Pwede nga makapanawan ni Sir Brian manong name imasadig ni Ani. Garampang? Ano? Ano? Garampang. Anong garampang? Kasi mag-garampangan ka kada dyan alakay. Nagsaya at sika. Keep the change ko na the 500 ko. Ay, kadi. Agar kailangan ito alat tricycle at nagkalugan ta. Libre na. Kawa na. Kaya't mo agad. Pagguduan ta. Hanin, kababay mo, taglalakay. Siya, taglalakayak. Kuwan. Kaya't nakalangag baling kirida. Oy, gayem, dig na. Awang kasta nga tulag ta.
titulag ta, maandaan ti boyfriend. Nga kataob ta. Nga saan nga kada nga lakay. Baka ada asawa na, siyempre ada asawa na diyan. Posible ako asawa na. Eh, nukas pagkarigang ng taagaram kanya. Kaya agaram kang kahit magbaling nga kabit. Laksidan ka agayam. Nung makirelasyon ka, tikas kang kuwana. Wala, tulad magbangon. Laglagi pa ma. Since birth, agayam tan. Since birth? O, pinagam tayo diya. Hani, di ubig na nga rin. Di grade 1, aging ganat, nag-graduar tati elementarya, aging ganat, nag-graduar tati high school. Nairan-ranapay nga, naalata nga duwa dito yung department store. O, mapulos pa nagsinat ha. Manipod grade 1, naging ganit 4th year high school. Aging kadagitoy. O, agkit-kit na, kuy-kuy, nagsasalita. Nagkaskwalaan ta, nagkatrabahuan ta pa. Ya? So nga, datan iti kaba best friend na, kadagit amin nga best. Huwag nga ron. Baka no, ito lang, may santong lalakit pakarig na ti ayat, best. Hana? Adot kastang ang best friends. May mesa nga lalakit pakarig na ayat. Uy! Saan nga kalata? Gabota saan kumatakras di lakay? Sikaw malat akras. Hindi ito eh. Krasa kaya. Ang ilaing at customer. Karabian na manong nemi abagiso nga lasutso idi malpas kami nga mangan ket mapanak kuman manong nemi iti kwarto kalpasan nga nagkuaka nagtutbrasak naggawa. Idagring ti cellphone ko. Oh, ti cellphone mo. Dig na. Nanang, ano sinuleta? Ni Ani, the best friend mo. Saan? Ang nakapunbok. Bakit sa bata mo natin di makaringkor? Hello? Hello, tingin na. Sindeto eh. It's me, Brian. Di ba alas sutso ko namin? So, ginuori ko tala sutso. So, ano eh? Timawag ako. Nakadisturbo ka di? Hamet, sir. Abag gusto ko mapana kung silid ko. Nabibilas ko mo na Facebook niya. Sa bulag nga rin, account mo, kita o makita. Ano, account number mo? Ano, Facebook account mo, anak ko ba? Letter initial ko, sir. DM. Sa picture ko. DM. Awan na yun nan. Awanin, sir. DM. Agparin request ak toking ka, ha? Kitsika, sir. Kitsika, sir, ano, Bram? Nakaidakon. Nakasando. Nakapadyama. Ni misis mo? Anak? Ni misis mo ko na? Aktual ni agbay may sakti ti balay. Nabayagan nga nagsina kami ti asawa. Nagsina kayo? Ano ba sa bali a pamilya na? Nga ba yung met? Adalang nakasaktan na idi. Bimalis met. Nag-chicks ka, kalpasan na bimalis man di misis. Wine. Nagsina kami. Kaya anak yung ay. Damin pamilyadan. Ano ka din tawag mo, sir? Danda niya agritiron. Ngayon saan ka pala nga senior? Senior ako. Agritiro ako ito na 65 ko. Senior kagaya man. Ngayon kasla saan nga senior tilangam? Kasla taon na ti 35, 40, ganun. Thank you. Guwapo ak, diba? Nimot, sir. Guwapo ka, ano mang-ted ka. Baik, tumanin gumatang. Ika nga tumanin titip. Hello, sir, baka kit no pagarop mo nga, pro pa ak titip. Hanak na hawakan ti Sir Brian.
Sir Brian? Ikita mo Sir Brian latan. Adig boyfriend mo? Awam pa eh. Mo nakataon mo. Ag 19 nakton. Kasi la sweet 16 ba lang? Ni Sir, ay ni Brian. I love you. Ha? Allah. Muna taon mo, senior citizen ka. Agayat ka di 19 years old. Right. I love you. Kasla saan na ka mamating at dagarim kanya kalakay. Baglagi din ta sa jeti si Marika naging matangan. Di ba, at the birthday nga anak mo ti kasar? Di ba? Doon na birthday. Tumbigat. May kakuik tanto. Babatan to magi-birthday. Ngayon ito nga rito, amam kanyak, nga sinuak. Baka ino na pwede kita, anak mo siyak. Kaya wala na, asawa na nga rod. Apo ko na ka. Apikot katawa ka. Ganong katawa ka, agad naragsak ka. Naragsak ka. Gabo ka niya. Ha? Wala siya naragsak ka. Wala sir. Madi sir. Uri na nagsina kayo, gasawa kay lata. Awan. No, kas pagarikan da karelasyon ta. May kasaranak ko mga rod. Sana napatig ti kasar. Tinapatig, kadagping pinatig ta. Diba? Manong name nakabaybayag kami nga nagsasarita. Aging gadag suya, bakit kunak? Sir? Sir ka di man? Brian, kahit kunti maturog. Sige. Mahit naman ng bigat. Malim na bigat. Adaman ng katangin. Daman ng regalwam? When? Sino? Sikat kayat ko nga regaluhan. So nga, ito nabigat at pili ka ito ang tikayat mo. Tabayatak to. Bunga ng tumutin, sa kung to iregalo ken ka. Sadya nga mismo, madia. Iyawit ko pailahin. Sa kanto umay alahin, tikayat mo pangalaken ka. Tagkuyog tama pa maki-birthday. Kaya, di makikuyog. Sige na, di mo kahit di makikuyog. Basta ibagam tulatan sa dinut pangdanunak ka, sa ko intit kang kalajay, katangik, ngay regalo ka. Baka manginaan ka, ore ka sanot kang ina na. Batok ka, basta para ka. Allah, sir. Among ganing, agin inangaw kami, kagayim ko, best friend ko, nga katrabahwak, nga ako nagrigat ti biyag, anya nga tano, makasara kang itinabak nang, tapno, saan ako nag-ubor ako, kawin. Nagdan nata, mangalata, katulong ta, tayo sudagluto, so amin. Ti obram lang, agbati ka dito balay, sumare ka ti pisina, rubuatan na, dahil lang, sumangpat, sumabat ka, siyay. Kung mga awang kadwam, awan kabaylak mat ti dalos kada ko, sisyak mat lang. Ngim no kas pagarikan tagdan nata, mga halata ako ti katulong ta. Mga no pati di katulong, chiksem. Mga halata di bakit ano di mo kaya, machiks pati, katulong. Sige, bayad ka? Sige. Ano sige, mayat ka? Ti, nagdan nata, nagkasagasawa? Sige, makaturog akong kunak. Sige nga rin, bye. I love you, good night, sweet dreams.
pinanpanunot ko manong. Sigurado lagi di nga saan nga kayat datatang kininanan. Manong na may kabigatan na imbagak kiniani. Aglalakayak sa ngagpaiso, friend. Ano? Kabaybay kami nga nagsasarita kini Brian, trabi. Umayto intong malam. Kalpasan na nagtulag kami. Ano nagtulagan nyo? Baka kayat kung sumurot kang kuhanan di balay da? Anya? Lagang angkan. Oy, digna. No aramid ng data, lipatan nakmatan na kayam. Laglagi pam data. Kinuna na kit pimanawan imadayon manong nemi kit kamalman na dimtingag paiso manong nemi ni Brian. Kasta o niti alistok nga si mapat kang kuhana. Hello, Brian. At napili mo? Atan, sadya ka banda. Sige. Simurot manong. Kapot na medyo nalangad, manong nemi ti ayan mi, inawid nak, manong nemi sa nang inamalan di kiti lips ko. Allah! I love you. Naglaig ka. Awan nakakita ka data. Ada inahalan na nga tela manon nemi sa na inukrad kat nailingid kami iti ayan di kiti kakaduami kat ni may sang ima na manong nemi tinangawid kanya kit inamalan naman di kiti lips ko. Glaing kamat kayong ngalakay. Sige. Ang taon mo. Di masalsalod so din manong tawan ko. Ubingat pa eh. Kabay lang maglangat ha. Puray pututan kat sa ngapulo. Hala. Natitikayat ko ni mano amin data. Nangina. Mano. Bagak mano. Di talaga yan. Pagbalik na ako nga 10,000. Tayo sobra na. Kukam. Kapiso. Igatangan natin ang hinakaruwatek. Saan lang may mesa, talo, kalpasan na. Buklim pa nga 10,000. Uy, basta mayat ka di ko na. Bungunem, para ang regalo, alak pa lang iyawid, sa konto itad matlay ka. Yeah? Data sobra 10,000. Di, balimawat nga, para mananda kita naganak kang karan kapsat mo. Nagsayangat ka, Brian. Because I love you. Sige nga rin din, tayo nakpabungon. Nakbayadan, kat bunak mati. Kalpasan lang, inyawat ko keng kuwana. Thank you, sir. Nagsublikan tumanin, sir. Sige, hindi ako. Ibang sa digmanin ni Ani. Apay nagbayag kayo, Jay? Apay naglingid kayo? Anak kinuwayo? Ani, I'm sorry. Naraman ako hindi kitibibig na. Naramanan na hindi kitilips ko. Ket? Nagbayan. Dikat-kayat na nasawan, at na nilasyon nyo. Andan. Dahil tuyen ti mauding ang parang pag-unik keng ka. Laksidang ka ng kayem. Patigment, ayan, ni Brian, ni Msikan, ako naktinakim ko nga dyan ang sakit man. Abi ka din ang katamaawatan ni Ani. Una umapal nga ta. Ang mga numapal. Nangaroon na ibagak nga nagdakil intip na kanya. Baka umapal, nangaroon na ibagak nga nadiginatang na kit iregalo na kanya. Bamon, ang ibagbagan, ang mga nalada nga kagura na. Manong nami sakbay iti panagkaawidan tinawagan nak ni Brian. Tagawid ka di pala di balayo. Uno mak di balayo. Hanggang mo man di balay. Ina kumapil lang ako tagsukat. Tagpakadak mo lang. Sige. Panguray kang rutin ka. Imbagak manong nemi sa dinot pangurayan na kanya. Mas daw manong nemi tatatang gananang ginikabsat ko iti nagdaradarasak nga nagsukat. Iba pa lang.
darak nga party na nang tang makamarabyanan. Tamang pay. Kahuyo ko mo ka dito kay best friend mo? Hindi naman kahit tumay. Tapay. Tsaka mo, mana kahit tumay. Direklata pakadalagan, agawid ak tulatan nang. Oret adamot tulbak ko. Nalalagagan anad ka nga ron. Nakala ka dagos tilugan ko manunemi nga napani ti pangdagasak. Pangdagasan kanyak manunemi ni Brian. Ni mada iso na sa Giant. Di ko tsena na dyan eh. Di dumsagak manunemi pinayapayan na. Naglugan ak ti kotse, may irikap ko manong name iti ridaw, inawid nakmatmanen kit inamalan na matmanen di kiti lips. No. I love you. This is for you. Thank you, Brian. Pinagandar na ti kotse manong name nakadayo kami di saludsutik no. Papananta. Jabalay, raman ng piloto. Ha? Nagsagana at selebraran tati amin. Itulod tumod lang jabalay mi Umiyak kan. Saan nga mabalin, Brian? Ni Manong, adaarak, nakadasar, pinainom na, minumakmat, daytan Manong. Noon niya kiti si marunong nga napasamak manong nemi na kamay maya. Nakalalaing nga lakay manong nemi. Kaslag kabanuwag. Digiti arakop ken agik na. Agkabanuwag manong nemi digiti romansana. Ken kasla tsak mamati iti day tangatawin manong nemi. Kasla randuk ti katangken na nagtumar nga ta. Anat tinumar na. Uwan manong nemi binorak na ti kristal nga salsalamat na ta. May sa nga lakay manong nemi tinang damo kanya. Ngam sana kagbabawi. Gabot iba't patig ko ni Brian. Iba't patig nakmet. Iso na laing manong tasan nak amay kasal. Nagawid ak iti kabigatan na manong nemi ong tandak datatang kininanang. Ngam sang ko yung pagkakadakwada tipod naman. Yung baga ni Brian, manong naming agikata ko niti trabaho. Tada kami, agden na kami dito'y balay na manong nami. Nagbatiak dito'y, kat uray iso nga sumangpet, nga kaputi bisip. Mangalat at katulong ko na nang saan latang ko nakmet tap na daobra. Nagrasahin na karo din niti trabaho. Hindi asid gak ni Ani. At I want na, Ani, please, tanyo ko matipagam. Ape nag-resign ka? Agdan na kami kini Brian. Tsaka kadigot ko na ken ka. Nga makirelasyon ka dila dyan lakay kat laksi din ka agayim. Mangibabayin ka. May sakala kridan. Nagsinadan. Ori nagsinada. Handa ka maikasar. Hanga napatag ti kasar. Pupuotam ti saok. Iti da itong inaramid mo, agbabawi kanto. Agbabawi kanto. Manong nemi, pimanawak, iti pagtrabaho nga nasakit tinakem ti best friend ko. Tawtawagak ng saan nga sumusungbat. In black nakpayin man. Nagdan na kam nga rod agasawa kini Brian, manong nemi, nadungo isuna, manang isagot. Naragsak maisuna. Nang runa idi ibagak manong nemi nga masikuga ko. Ngem linaksid na konti gayem ko pati da kita naganak kanyak manong nemi kita sandak ang maawatan. Kagurgura da. When manong nemi nubasul man detoy alakit surya. Ngem ni Brian manong nemi tinaikari siguro nga lalaki ti biyag ko nga makaputot kanya. Sa anak matngag ka, marigatan, manunemi ito talaga nga namay, trabaho. Amo manunemi di kiti anak na nga ada kadenden na ti amada. Ngem, saan ko pa nakita da kiti anak da. Ngem katatawag, kasasarita ida ni Brian babayan ti cellphone man. Awan ti pagtinagam. Tamaawatan na ta di kiti anak ko.
Naragsak dagit deta at takaduwak amang kita kanya. Lupang ibagbagada iri nga mga alak ng kasukat ti inada. Imbagta na sa pulang ka. Nagamamuta. Aging ka manunaming alisto naglabas ti panawen ket impas nga ikon ti babae nga anak ko nga isuday to ni Valerie. Wen, naragsak man ati asawak, exipod ta. Siyempre, manunami, adan anak mi, pakakitkitaan, iti pamaneknek na talagang agpimpinatag kami. Idiliman titawen, manunami ni Veronica, no, Valerie ko nakuma. Limamatin nga taon, nasurok pa yun, nga saan ko nga nakunkontak, saan ko nga makitkita pa ni Ani nga best friend mo. Natuktalak manunami. Natuktalak ti ayop ng lalaki. Iti pa nang ibati kiti anak ko iti karubat at danas ken nga papanak ken nagkatangit iti mall nakitak pa nung nimi ni Brian nga da akbahin nga sa bali nga babae. Ayop ka. Lakayang ka lang arudi. Adak lang arudi. At tapila sa bali nga kakbayan. Tirsurong ko manong nimi naghahawid akon. Inimpakik na kita arwatek manong nimi. Imbag tadal tarigiti kwartang ititad na kanyak iduldulim ko. Iti may impakik na iti arwatin mga ginaaw. Tinawag ako ni Sol. Amok, nabisi ka. At date mo, han? Hamoy baga nga dakat opisina. Gaputa nakita ka. Iti mall. At dakakbahay mga babae. Saan na kami nga masang patang pangagina? Panawan da kan. Sigurado ka. Sigurado ka nga pumanaw kayo. Panahon na kan. Saan ba lagay masisyak? May hilig ka, daklang aruden, at tapayin anak ta? Baka nakasapul kan ti ubing maningam siya? Baka teenager? Gaputa sana ko na teenager? Gaputa 24 taon kon? Nangala ka matin ti 18, 17, 19? Panawang kan. Ako, hindi mabaling ko na yung decision mo. Sige, bye. Hindi nakman lapulos igawid. Saan anak panahon, ilawlaw ko ti abing, isinak na dyan kong babae, tas ikalatan ko na ko mga mahamat. Manong nemi? Pinanawan min. Bagtad na panakilan basit ka kwartang awit ko. Nasdahaw datatang kininanang manunemi irisumang peta. Nga kadwak ka na ko. Hindi kita sa mga right? Pinanawan min na dyan nga lakay tatang. Malaksid kanyak at napigayam sa bali nga babae tibiyag na. Hindi ko mapilay nga. Hindi mo pinanunot nga posible nga talaga nga babaero na dyan lalaki. Tang, pasang bahay takam kuma. Anak, dalulukin lola. Lolo? Lola? Ala, nagmano ka kada. Mano ak man lolo. Mano ak man lola. Pintas, kanalig na ito apo ko miya. Ay, dapat lang ortero nila, sobre ka yan. Dinak tinawtawagan marang nini. Tawagag kumangin pamon. Hindi ko mapalit ibaga. Parang orto baramitan. At nakwartak na lang. Kahit ko bang ipatak dirty store. Nakita, nasat ko na makita. Pang pakaramatam na ta kwarta. Ganti payat ba? No, dapawanan. Dabantayak. Sakta magbantay. Di ba kami kinitatang mo? Nagplano kayo, kasunod kadakkel na tatsyanggi, mayanex, di balay tayo. Sa kamatin naggatang kadagiti materials, kadaggatang kan tumutan ang kadagiti may ikarga iti tiyanggi. Ngayon, kangrunan ti amin ngay pagnampay lang. Ti lisensya. Adamat lintag sang 6 months. Mabalim pala ta sa lisensya. Ti another 6 months before ti makatawin. Sunto pa nakipagnanan ti lisensya. Ano mga lakalatan ti clearance mo. At no, kasi nakitawad, di masasaw di kiti kakompetensya mga da-store na.
name kumusta nga tanda dyan nga lakay kung kunak no daduma. Ang huli bakin manong, malaglag ito. Nasikit para kanya, tanang sina kami. Impatag ko, ada anak mi. Kumusta nga tan? Tawagak, ano? Aping saan nga sa tumawag? Naging ka manong naming adan inem nga bulan. Nagganarin manong name iti sari-sari store ko. Naging kang iti may isa nga malem manong name nakigtutak. Digna? Ani, my best friend! Naging inarakop kami. Imagine for how many years kayem. Nga mom siguro nga pinanawa ko dadya nga lakay. Di ba? Kung nagkang kaidi, ano makirelasyon ka, taksidin ka. Ngayon ka po pimanaw ka, pinanawa mo dyan lakay, gaada pa kakit-kitaan, tikin na panaglalakay mo, tada anak mo, dito. Kumusta? Gusto may dati negosyo ma. Kasi ka, so imayak ta si kamalati maid of honor ko. Nagkasar ka? Uy, di anak mo nga eh. Mantay mak. Valerie! Valerie anak! Apay, mami, ni tita Ani. Mano ka? Di manok man tita. May dati nga flower girl ah. Alam ba, ay bang paiso na? Kaya na. Kaya na. Napintas na anak ko. Agas kapintas mo. Kahit anadamagan ka ni Lakay Brian, manipod iti pimanawak. Imagine na. Naging kakarig ito. Awan. Di mo tumutawag, tiyamat kaya tatawagan. At siyempre, nung dyan nakita ka, di ba, nakita mo nga kaak-akbay na? Bakit so kadadan na ita? Babang siguro ah. Walon nga tawin manong name nga awanen ti komunikasyon mi kini Brian. Kalbasan talo nga tawin ay talo nga bulan si Buddha nagkasarin ti kayem ko. Hindi agring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok sino nga ta? Hello? Sika ka tinitig na? Ni DM? Ay, when? Siyak, sino ka dito eh? Siyak ni Brian Jr. Brian Jr. Ti Jr. ni Daddy Brian. Abay ka di, sir? Di mo ka di kaya't ka makita ni Daddy? Api ko mga kahit ko makita. Kumusta gayan? Tikapsat mi. Aginim to titawan nan. Digna. Sarungkaran nyo ko man papa. Please. Ada kami amin dito balay. Talo ka mga kakabsat. Tagraban na kiti. Asawa mi. Kaya na kiti anak mi. Tapay. Agpagpakadan ni Papa. Nadaan ti sakit. Cancer. Idi, sagbay nga nagabamo kayo. Ada idin sakit na. Kimaro, iti pinanawan niyo iso. O, ang basol ko. Sino aking basol? Malaksid kanya, kadapagayan chicks na. Tinakita mi di nga, akakbayan, papa. Kanisot inauna nga po ko na. Apay hang na yung lawlawag. Kinapay kang tinagtawagan. Tsaka mga sumbatan dito. Aping inlawlawag na kumaan nga na dyan nakita mo kasi ko na kumaan. Ano dyan pinapanawan. Mabaling ka di. Nakaduam ti anak mo kat umay ka dito. Mabaling ka di.
Nagtulukan kami manong name kat nakakututong nagpaison ni Brian. Brian, dig na. Abay nanti mo yung baga. At nagayam sakit mo. Inawala gayam nga apo ko. Hindi nakita nga kinalalapay mo. Abay di mo inlawlawag. Kawanan di panawan ko pa yung inlawlawag ka. Mami, Daddy, dato yan? Wala na. Daddy. Daddy. Valerie, anak. Agyaman at nadimting kayo. Agyaman at. Saan ka matmatay, Daddy? Saan ka matmatay? Kinasarita tak dagiti anak na manong. Mabaling ka din nga. Sikapi lang ti makamo kini Daddy. Kini Papa. Ted mi amin nga masapol mo. Barbara paut payat. Tibiyag na itata. Adda kayon nga ginang. No sikat mga sikaso ken kuha na sigurado. Kahit na palang tagpaut kang piyag. Mabaling ka di? Dig na? Sige. Sige. Kahit nung awan to din, Daddy. Nakasalita mo yung abogado. Nakaarami din natin. Last will testament ni Daddy. Makipagtawid ka. Makipagtawid kayo. Na narunakin ni Valerie. Taanak na nga ron. Noan yaman ti may patawid ki ni Valerie. Kukameten, gabot anak mo ni Valerie. Dato'y house and lot. Dato'y dakalabalay. Kaya nagtisuan na. Magananok nga rin dakalabalay. Kanenta, panglawain nga mataltalong na daga. Ang mabalinte ang pagbibingayan. At aduntukin ka. At no, sigurado nga, sumangpet lata ti abang. Ken, ti kwarta ni Papay ti Bangko. Adakin ka no, kahit nung tutong itulit pa nagbasang. Adakin ka no, mga asawa ka, kad dito kayo nga na tabalayo mo ito. O anong ti plano pa ng kasawa? Ay may salayang tinalaking hinayat ko. Kailayang Brian. Alawen, asikasuwag ti amayo. Agned kami nga gina, itadan nana. Kabayatan nga da palayang biyag na. Inasikasok nga rod ni Brian manunemi kabayatan nga urayan na. Ti oras na. Kat nadanon na pailaing met manunemi ti talo nga bulan nga inasikaso. Ay ka nga talagang nagpakpakadan. Tinawagak ti kita anak na manunemi. Kat naure da pailaing nga si bibiyag ti amada. Sakbay ng inkidaman nga namin pinsan. Nagkadaman nga namin pinsan ni Brian. Nano nagsangit man di kiti anak na apo ko na manunemi siya ti kang runaan nga nagsangit. Kabutan nakapatpatiglaunan kanyak ni Brian. Da kami nga ginagin ni Valerie manunemi ti kapipigsaan ken kapapautan ti panagsangit. Imawan ti maaramidan mi no ti mangawat ti kinapudno manong. At talaga ngawanan ni Brian. Tilakay nga inayat ko. Ken nang ipatigmet unay kanya. Ken nang ibati iti may sa pakalaglagipan nga ni Valerie. Kas na pagtutulagan, manunemi, nagnaid kami nga gina, ditakalabalay, kinapudno na, inayabakod, natatang kininanang kaniti kaabsat ko, inalawan min, tidaan, kinamarmarpugan nga balay mi, ta dito ito magtingag naed, tapno di kasta,
Kada da serbi nga takkel dito nga balay. Agsangpet mo itlata manong naimin iti abang iti talon nga na ipatawid da. Iti anak ko na ipatawid kanya. Kahit ti pa nakabagi ti kwarta iti bangko manong naimi ni Brian, dadi tiyanggi na pinanawak manong naimi. Nagbalinan nga grocery nga nayabay ti takkel balay mi. Ket ni ani nga best friend ko manong name iso ti kaduak nga magnegnegosyo iti dayta nga grocery. Napudno na manong name ket adda pa yan talo nga sangal. Ay, kasawa ka matayin. Anin? Oh. Sino nga kaidam nga mga kudkud tinabudo no saan kang kasawa? Sanin? Adulakin din iti agaram keg ka. Lalo angit amo da baknanga. So saanin makasapol akto lagi di at papaero at sugador bartekero ta ibusan na ti kwarta at baamon. Umanay ni Valerie. Kentat no matungpal ko ti karik iti asawak. Nag-asawa kaya para kanya ket asawak. Nga isisulang ti lalaki ti biyak ko. Ala, bahala ka. Nasuday ti kayat mo. Digna. Dari nga ron, ti pagkasaritak, manong nemi, kanagyaman naklaunay, tilaig mo nga nang ibasa, kit sabi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan, tibiyag, kadagit ipadak ka nagbuyak ka nagdengeg, more power to your program, manong and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, digna. Tiaglalakay nga digna.